ito yung kakaiba sa panlasa. Siyempre parang the usual, meron tayong mga Hawaiian, pepperoni, pero ito parang pag narinig mo, blue cheese, di ba? Parang there's something sa kanya, unique sa kanya. Yung una, gagawa po na ako ng dough. Tapos, kailangan yung dough talaga, yung sakto lang pagkamasa. Hindi siya sobra sa basa or ano. Yung sakto lang yung niya, yung timpla niya. Una, kailangan ko sugar. Pero hindi ako gumagamit ng butter. Milk lang at saka water at saka asin. Yun lang. Kailangan mo nun sa isang nilalagyan mo siya ng mozzarella cheese. Itatapon na lang yung mga yung blue cheese. Itatapon lang siya. Tapos mga 7 minutes or 7, medyo makulay na siya kunti or medyo brown na siya. Basta wag lang siya over na pwede mo na siyang tanggalin. Ayan, medyo brown na yung pagkaluto niya. Pagka niya, pwede mo na siya i-serve. Pwede mo na siya i-planting or i-kakat. Ito na po yung blue cheese pizza. Pwede nyo na pong tikman. Lahat ng bisita dito, hindi kami pumapayag na hindi sila lalabas ng restaurant na hindi nila matitikman itong Dasol Blue Cheese Pizza na to. Kailangan nilang, it's a must, matikman nila to. So guys, ngayon nandito na ang pinagmamalaki ng The Cliff Bar, ang Blue Cheese Pizza. So bago natin tikman, tawagin muna natin ang aking sis na si Moira. Tara, atak! Perfect talaga ng lasa ng Dasol Blue Cheese Pizza. Well, we named our pizza basically, that's our best-seller pizza. We named it after Dasol. Kasi gusto namin ito yung maging flag carrier ng Dasol Pangasinan, the Dasol Blue Cheese Pizza. Ito rin actually, hindi namin na-expect yung pagtanggap ng tao na ganun kainit, na parang bago sa panlasa nila kasi with a twist eh. It's a blue cheese pizza, then ididip mo siya sa maple syrup and then nagko-complement talaga yung both lasa nilang dalawa. Sis, kailangan natin ubusin to ha. Ako pa ba hinawan mo? Tara na, ubusin na natin to.